budget matapos barilin sa ulo ng hindi pa nakikilalang suspect. Saksi si Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Tulong-tulong na binuhat ang lalaking ito sa Cagayan de Oro City, Martes ng gabi. Ang lalaki binaril sa ulo ng hindi pa nakikilalang salarin. Naisugod pa siya sa ospital pero namatay rin kalaunan. Kinilala ang biktima na si Adrian Robic Cornelius, 24 anyos. Bagong investigasyon, galing sa team ang biktima at papunta sana sa bahay ng kaibigan para mag-practice para sa Mr. Cagayan de Oro 2023. Pagbabaraw ng biktima sa kanyang motorsiklo, inabihan siya ng salarin, pinahubad ang helmet, saka pinaril. Agad na tumakas ang salarin, sakay umano ng puting tricab base sa pahayag ng mga saksi. Sakyan ang suspitsadong color white na tricab. So mo sunod karon sa mga operatiba o base sa account sa statement sa mga witnesses. Iba't ibang anggulo ang tinitingnan ng pulisya. Sabi, ang TV sa Police Station 9 naniwad o kapamahayag na budget related. Pero walang pitmonong ang Cagayan de Oro City Police Office sa ingana na motibo. Ayon sa kaanak ng biktima, wala silang kilalang kaaway ni Adrian. Nakiramay rin ang Mr. Cagayan de Oro Organization sa pamilya ng biktima. Anila, nakilala nila bilang masiyahin, mabait at palakaibigan si Adrian. Panawagan ng Cagayan de Oro City Police Office makipag-ugnayan sa kanila ang sinumang makapagbibigay ng impormasyon kaugnay ng krimen. Para sa GMA Regional TV 1 Mindanao at GMA Integrated News, Cyril Chavez ang inyong saksi. Mga igang saksi ng unang pasok ng mga balita, maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. Click lang ang subscribe button sa mga kapuso upload naman. Maaaring po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.com.